Why is it ringing? Oh yeah. It's your alarm clock. Oh yeah. Someone's calling you. I'll answer. Hi. Hi. Who's calling you? Shh. It's actually Georgina. Georgina. Georgina na tumawag sa kanya. Ang ganda naman ang phone mo na ko eh. Futuristic mo na yung phone. She said, I'm sorry for being angry at me. Aww, that's Because good that she said sorry. Hi, there's something in my shoe that's spiky. Take it off. Okay. Oh. Leave it. Ano? Hear that water, look. Here. Look at the ferry. Is that going to the city? Yeah, it's facing the city. Hello. Who is it? Okay. It's Georgina. Again? Yes! She keeps talking to me. Good afternoon, people. It's Saturday and it's currently 4 o'clock ng hapon. So we are Why are you calling again, Georgina? in Norman Park. Tingin-tingin lang dito, guys. Ayan. Sa ilog. Pasig. Okay. Hi, Lynn! Where? Yeah, we can go for a walk there. Lini! Lini! Hi! Let's say hi! Daddy! Say hi, guys! Hi. Look! Hi. Say hi, guys! Ay, nakakita ng speedboat. Pinasuot ko na ng jacket, guys, kasi medyo maginaw na eh. It's very sunny today, but kasi 4 o'clock na siya, guys, medyo maginaw na yung hangin. Come on, go follow daddy. Yung jacket pala niya, jacket ng ate niya. Sobrang laki, oh. Come on, where's daddy? Call daddy. Call daddy. Call daddy. Oh, daddy's there. Ayan. Alam niyo ba, guys, sabi ni Daddy Mike, labas tayo, mag-ano daw ng fresh air. Wala, bakit man ang dilim mo eh? Maglanghap-langhap daw ng fresh air, guys, kasi nalungkot ang ating Daddy Mike. Nalungkot siya, guys. So, earlier, before kami pumunta dito, nag-text si mami niyo ng pregnancy test. So, chinek talaga namin kasi, well, actually, it's triple check na siya. Kasi, every time na nag-check ako, hey, hold mama, ay, alam niyo ba yung ginagamit ko, yung normal ba na pregnancy test na yung linya-linya? Ganun. So, di ba, kapag dalawa yung linya, buntis ka, yun yung gamit ko. So, this time, kasi, si Daddy Michael, gusto niya talagang i-confirm. So, siya talaga yung nagbili kaninang umaga. Alam niyo ba yung binili niya? Yun talagang mas mamahalin ba yung nagsasabi na may word talaga na pregnant or not pregnant. Tapos, kung pregnant man, ay malalaman mo kung ilang weeks. So, yun yung ginawa namin kanina, guys. So, pakita ko sa inyo yung clip kasi binidyo ko ba para makita ko kung ano yung magiging reaction niya. So, na-delay na kasi ako, guys, ng over a week. So, first time na na-delay ako ng ganito katagal since bumalik yung period ko after pagkapanganak kay baby Celine. So, medyo nag-isip, anak, here lang. Baba, this way, daddy's there. No. So, medyo isip ako na this could be something. A few moments later.
Pero sa isip ko talaga, sabi ko, hindi naman siguro ako buntis. But, itong si Daddy Mike, kasi siya yung talagang nagpupush ba na baka daw talaga buntis ako, ganito, ganyan. Anak, Daddy is there, honey. Uy, Daddy is there. Come on, there's a playground. Look. Look. So, yung nangyari, para ang tawag dito, bigyan kami ng peace of mind. So, yun nga ginawa niya. Bumili talaga siya ng test kanina. So, yung result was not pregnant. Which what I was expected. And, hindi ko inakala, guys, na dadamdamin talaga ni Daddy Mike. Here. Celine, can I buy some ice cream? Yeah. How much is the ice cream? How much? Yeah. Yeah. What number is this? No. No. What number is this? No. 2. What is this? 1. What's this? Nini. Come on, Coco. You okay there? Up. Look after your sister, Celine. Paris. Behind you. Careful, huh? She went up there before and I was so scared. Paris, look after Celine. Celine. Do you want to slide together? Slide together? Hold her hand lang. Hi. Mama. Yes, it's alright. like Daddy, hold your hand. Ate, you should have waited for Celine. Celine, don't go yet. Don't go. Woo! Oh, dalig, Bob. Sorry guys, naputo lang aking chika kanina. Kasi yung mga kids gusto na talagang maglaro. So, yeah. Priority ng vlogging, diba? So, saan ba ako nag-stop kanina? Oh, so yun na nga. So, si Daddy Mike natin he is turning 42 towards the end of this month. So, sabi niya, ayaw daw niya na sobrang tanda na niya kapag nagka-baby kami ulit. So, sabi niya, this time is perfect daw. Alam niyo ba, sobra akong natawa guys kasi nung nandun kami sa Byron Bay while we're having dinner with his mom, siya pa yung nagsabi sa mama niya, buang talaga to, Daddy Mike. Hala ka, buang. Sabi niya sa kanyang mama na, Ma'am, Jovi wants another baby. Ako pa talaga guys. Siya yung nagsasabi-sabi na another baby, tapos ako yung sinabi niya sa mama niya. But he was just, you know, playing. Tapos sabi niya, si Jovi, gusto ng pangatlong baby daw, sabi niya. Ate, stand. You okay, Daddy? I just told him. What, you're pregnant? You're upset. I'm very upset. You cry? Yes. Come on, girls. I'm praying that there's not three of them. Lynn, stand. Come, Lynn. Limes? Wow, bring them home. Oh. I'd have to get limes, actually. That's something. Come, Lynn, stand. But, yeah, anyways, as mentioned guys, hindi talaga namin pinano. So, hindi pinano pero Paris, gusto this way. niya. Ayan. Meron pa akong funny story guys. Sobrang natawa ako nito. This is last month, yeah. So, yung ginawa ko, kasi nga, parang iba yung pakiramdam ko. Kaya sabi ko, magte-take ako ng test. So, nag-test ako yung last month. And, alam niyo ba yung linya-linya na yung dalawang linya, positive, ganun. So, yung nangyari kasi guys, pagka-test ko last month, negative siya. Pero, alam nyo ba yung test na yun? Kapag nahanginan siya, so after a few hours, nagkakaroon siya ng konting linya din. So, para siyang positive. So, ngayon, alam ko na negative ako last month, nung pag-check ko ha. Pero, si Daddy Mike guys, kasi sa CR ako nag-test. Tapos, iniwan ko siya sa ibabaw ng inodoro ba, yung sa gilid.
hindi ko naman inisip na makikita ni Daddy Mike. Anyways, nakita niya. And then, the next day, sinabi niya sa akin, I was wondering, yes, anak. Sabi niya sa akin, do you have anything to tell me? Sabi ko, wala naman akong dapat sabihin sa kanya. Alam niyo ba guys, yung ginawa niya, ha? Kasi nakita niya yung test. Akala niya positive. Hindi ko lang sinabi sa kanya. Akala niya parang parang hinaid ko sa kanya pa muna ba. Alam niyo ba guys, nung nakita niya yun, kasi sobrang excited niya. Sobrang excited siya na buntis ako guys. Sinabi niya sa mga friends niya, oh my Lord. Natawa ako guys na parang naano ako, bakit po sinabi na ganun? Kasi negative yun siya guys, akala niya positive. So ngayon, na-upset din siya doon guys. So pangalawang beses na to. Second time around, nasakta na naman siya. Oh my God. Kasi, sinabi niya sa mga kaibigan niya ang buang na to. So yung mga kaibigan niya guys, nag-congratulate na. Congrats, ganyan, third baby. And sobrang happy na nga siya kasi magiging 3 na yung anak niya. Tapos walay pala. Sabi ko, ayan kasi, una ka ba? Sabi ko naman sa'yo na, bakit hindi ko naman sasabihin sa'yo kung buntis ako, di ba? Sabi niya, I was just tricking him. Hindi ko sinabi kahit na buntis ako. Kaya nga, yung binili niya kanina is yung talagang test na nagsasabi ng pregnant or not pregnant. Hindi yung linya-linya kasi gusto niyang sure na talaga ba. Daddy! Look at the city guys. It looks beautiful. The water is so calm. Look! Okay, come on. Beautiful scenery. Na, can you bring the bowl please lang? Te! Oh! Come on! Kasi alam niyo ba yung sinabi sa akin na Daddy Mike guys? It could be third baby now or magpapaano na siya. Papagupit na siya ng kanyang itlog. Kasi yun na nga sabi niya, ayaw na niyang mag-baby kung matanda na siya. Sobrang tanda na niya. Which I understand naman guys. Kasi, you know, alangan naman na pag 50 na siya. Tapos, meron pa kaming 2 years old or something, diba? So, since, 42 siya, or at least around 45. Kung mag-45 siya, meron kaming, 2 years old. Lenny, this way, anak! Ah! Nakita niyo naman siguro sa di ba yung video namin sa vlog namin sa Byron Bay. Yun yung sinasabi niya, you might make another Mackenzie. Isn't that right, Ling Ling? Up, hop. Hop, hop. Mom. Hop, hop. Mama. Mm-hmm. Hop. Eh? Mom. Mom. Happy. Mom. Happy. Why that was so cool. Show me. I tried this and then I cut you with this hand and I tried with this. Where's the other one, anak? Oh, can you give her one? Please? Salamat, anak. Good girl. Whoa! Lainey, get it! Also, guys, yung bag pala na gamit ko ngayon is yung in-unbox natin na bag. Ayan. So, ito yung heart. It's super, super cute. Gamit na kaagad. Huwag nang patumpik-tumpik pa. Yeah, Mom. Whoa! Whoa! What's the name of your city? Brisbane. Brisbane. Ooh! Careful there. It's nice, yeah? Winter, pero it's not too bad. It's beautiful. So what was that? Come na! We're gonna do some grocery shopping, guys. Diretso na siguro kami ngayon doon.
we're home. Tignan nyo, sobrang daming napamili. Hindi ko na isa-isahin guys. Hindi na tayo mag-haul kasi sobrang dami yung napamili. Asan ba yung plate? Sa akin na lang. Kasi ito ang exciting sa akin. Itong bag na to, punong-puno ng mga Pinoy. Ayan. Yes? I'm coloring my kit. Good girl. Meron tayong butter coconut biscuit. Kape for more. Magkakape ako ngayon. Yes, Celine! I've got, mamasitas. Puto. Tingnan nyo. Gagawa si mami nyo ng puto. Cream silk. Heart evangelista. Heart evangelista. Ayan. Natalie Coco. Ayan. Batag ito ay sleepy na. Meron pa tayo. Ayan. Mga spaghetti sauce. Lahat na andyan. Anyways. Lalagay na namin itong mga napamili. Actually. Shower ko to. Umatang ito kayo. Sobrang dugis. Baby! Look at mommy! Sobrang daming saging binili ni Daddy Mike, guys. Alam niyo ba? Ang gagawin niya kasi ipa-ripe overripe daw niya ito tapos gagawin niya ang banana bread sa naon. Sa naon, Daddy Mike, banana bread. And ako lang yata yung magkakape ng oras na. Namiss ko to. Hindi kasi ako nakabalik doon for a while. Hindi na ako nakabili ng kape ko. Magkakape tayo ngayon. Hindi natin palalambusin ang panahon. And alam niyo ba, may papakita pa ako sa inyo. Very important thing. Meron pa pala ako nito. Ano ba yun? Tingnan nyo. Excited ako, guys. May eggnog. Tapos, meron pang bread sticks. Diba? Philippines na Philippines. Tapos, meron pa pala yung mga crispy fry natin. Ayan. Magluluto na kami ng dinner ngayon, guys, para yung mga kids ay makakain na. Baby si rin na nandun, pinainom ko ng tubig. Ang ating Ate Paris ay sobrang busy rin sa kanyang arts. Tingnan nyo. Hi, te. Daddy Mike bought that for her earlier today. So, very lucky girl. Did you say thank you to Daddy? Thank you, Dad. Paris saying thank you to you. Thank you. You're welcome. What's that?